my God. Tadadadan. Pink one. 14 pounds. Daddy. Bartender. Ang peg. I just need to clear my head. Hi guys, good morning. Kumusta na po kayong lahat dyan? My God. Hindi na talaga maiwasan dito guys. Nataglamig na. My goodness, it's November. And then, ilang weeks na lang, Pasko na. Pero I don't think na we're gonna have a very happy Christmas guys. Kasi, actually, starting tomorrow, lockdown na naman po yung UK. So, that will be for 1 month. Kasi, ang dami pa rin pong pasaway ng mga tao. So, ang close lang ata guys, yung mga restaurant. So, back to home delivery na naman or takeaway. Tapos, I think mas stricto sila ngayon guys. Pero, I'm not quite sure. Pero sabi nila, open pa rin yung schools ata saka university. I don't know. Ay, naku po. Ay, by the way, papasok pala ako guys. Kaya maaga akong nagising. Ito, mag-drink lang ako ng aking lemon. Then, maghahanap ako guys kung ano yung uulamin ko. Ay, hindi uulamin. Babaunin mamaya. I don't want to have a very huge meal. Kasi kakain ako pag uwi ko. Hala, it will start tomorrow. Oh, ito na lang. Babaunin ko. Gagawa tayo, guys, ng sandwich. So, dito tayo. Mamaya konti, kakain ako. Mamaya lang. Tika lang, lagay ko lang yung ilaw dyan sa likod. Sa daisy. So, guys, natuto po ako na gumawa ng sandwich doon sa bahay ni Lolo. Kasi, diba, si Lolo mahilig sa, sandwich. So, ito, dinala ko siya kasi parang mapapakinabangan ko sa sarili ko. Especially na si Michael po, malayo na sa akin, hindi na ako makapunta dun sa shop niya. So, magbabaon na lang po tayo. Wala, malapit na maubos yung butter pala. Oh my God. Tadadadan. Sa Pilipinas, diba, normal lang na mga sandwich yung meron tayo doon, guys. Usually, hindi naman tayo naglalagay ng palaman. Lalo na pag galing tayo sa bakery ba yan. Sila dito, may palaman talaga. I think this one is their, usual meals as well. Especially during, tea time. Pag nasa hospital ka, makikita mo talaga kung ano yung mga kinakain nila. Yung mga matatanda, it's either yung pinaka main meals nila or itong sandwich guys or salad. Ayan. So, yan lang po yung ating baon. Guys, ako po ay papasok na. Kanina hindi agad ako nakabalik kasi po ako ay naghugas ng plato. Tapos, nagwashing po ako ng first batch. Tapos, sinampay ko. Then, yung pangalawang batch po, ayun si Michael na magsampay niyan. Tapos, ayun si Michael. Gising na rin. Naghugas siya ng aming basurahan. Patuyuin muna natin kasi mga ngamoy. Mamaya nalagyan ng yung black. So, yes, besh. Ako po ay papasok na. So, I'll see you later. Baka kayo muna sa kasi Michael ang makikita mamaya, guys. Your phone, daddy. Guys, pauwi na po ako. Sinundo po ako ni Michael. At ngayon po ay pupunta kami sa Tesco kasi ako po ay mag-grocery. And then, kailangan ko pong bumili ng scientific calculator kasi mag-umpisa na po ako sa aking iklabo, charing. Hindi, di ba nagano ako sa online class and then I think I'm gonna meet my instructor via video call sa Zoom. So, they're only giving me 4 months but I told them that I can do it after a month. Ang yabang!
Hindi, kasi ano naman daw, yung learning ko daw ay very good naman daw. So I just have to list down the module na medyo nahirapan ako, which is meron naman ako mga kopya guys. Charing, di ba? I'm always ready. Every time na nag-aaral ako online, tapos pag meron akong hindi naintindihan, sinusulat ko siya kasi binabalikan ko po siya guys. Guys, nandito na kami ni Michael ngayon sa Tesco. So, we need to go to the stationery first. Yung sa mga notebook ba. Wala pa namang na-follow na Rose dito at the moment. Bukas pa mag-start. Para sa akin, ano kaya ang pinagkaiba nun? So, I don't know. Ito yung aking hinahanap guys. Scientific calculator. Hala ka. 14 pounds. Fresh. Pink one. 14 pounds. Daddy, 14 pounds. Ang mahal. Wala. Bakit ganon? Sige na nga. Bilhin na lang natin siya guys. Kasi wala tayong choice. Nag-aaral tayo. Wow, karing estudyante lang ang peg. Hanap tayo ng notebook guys. Kasi yung notebook na binigay sa akin ni Michael, ano siya, napupudpud siya. So, notebook natin, Daydreamer. Or, ito, Fatal Project. Mas mahal. Ano ba yun? Notebook na nga lang, mahal pa. May 5 pounds, may 3 pound 50. Sa 3 pound 50 tayo. Ito, ayan no. Guys, sabi nila ba, nagkakaubusan daw dito. Parang wala lang naman. Normal lang din. Camera mo yung gwapo. Yung gwapo daw. Wago. Baka kwago. Somay. Somay kaya. Ha? 12 pounds. 12 pounds sasan dyan? Yan? Dami. Madami nga lang. Gusto mo yan ngayong gabi? O kakain ka ng kanin? Kanin, tsaka yan. Bawal ba? Hindi. Saan dyan? Wala Guys, nga andito sauce. kami sa may sushihan. Ito yung sauce daddy. Tapos dyan. I think, hindi ako sure guys kung ano yung sa akin. Damihan mo nga yung daddy. Sure ka na kakainin mo yan? Pati tayo. Okay. Baka mo to. Ito na. Di ba ba gustong flavor? Gusto ko Hindi kasi- dalawang ganito na lang iba. Magkaiba ito. Kaya nga. Ito. Ito may isang Alam ko ganito. may napili ka na masarap eh. Dati. Ito yun, oh. Yan daw yung crunchy. Ayan o, kikin sabon. Masarap yun kasi mga manghang. Guys, kuha lang ako ng juice dito. Kasi para babaunin ko. So, saan ba yung pinakamasarap din? Diba summer fruits? Oo, tapos may ka ng sparkling na tubig. Sparkling na tubig. So, ba sparkling o Huwag mineral na, lang? yung mineral na. Ngayon, sakto. Yan na lang. Ang hirap kasi guys, dahil si Michael ay malayo na sa akin pag nag-start ako. Especially next week, I will be in the clinic the whole week. Daddy, kinuha ko pala yung accrued time. Kasi nga diba hindi ako nakapasok ng 1 week. Meron akong nakukuha sa bank. Kinuha ko na siya in advance kasi once na ako na employed na, nakapag-start na hindi ko na yun makukuha. Kaya kinuha ko ng maaga. Guys, bahay na po kami ni Ngungu. Oh my God. Grabe. Ang lamig. Mali ito eh. Dapat ito mo nilagay sa pan. Hindi maluluto yan. Ngungu lang. So, guys, magano tayo. Mag-haul tayo ng aking mga binili doon sa Tesco.
Wala namang masyado guys kasi notebook, mga chichirya, ganun. So, ayun yung aking scientific calculator. Pink na pink! Oh my God! Ang cute, diba? Tapos yung aming sushi, mamaya na to guys kasi kakain kami. Mamaya konti. Hintayin lang namin na maluto yung ano. Mamaya na, di? Kaya nasipatin mo. You have to wait. Pringles. Pringles. And mine is Doritos. Ayan, bago siya sa Doritos, guys. Ano siya? I think, is it limited? No, it's not limited. So, ito si Michael. Noodles, pot noodles. Then, I think this one is for breakfast ni Michael. It's the almond croissant. And then, my dorayaki. Look at that. I want to try that one kasi gusto kong gumawa, guys. Then, ano na, drinks na. So, now, I'm just waiting for the chicken, guys, na maluto. Kasi si Michael kanina, nagluto daw siya ng chicken. Pero, mga besh, hindi niya na-turn on yung degree ng oven. So, wala rin. Let me just put the, ano, guys, yung ating sushi dito sa ref. Bartender, ang peg. Oh, hala ka, besh. Sige, go. Ano, beshe? Kaya pa? Nilipat namin yung Pepsi, guys, kasi hindi siya kasya sa ref namin. Masyado siyang malaki. Guys, kain na po kami. Tapos na daw si Ngungu na maligo. So, we're having a sushi, chicken, then itlog na nilaga. Excuse me, daddy, please. I need to sit. Kailangan ko umupo dito, guys, kasi hindi ko abot ng misa. So, Naka na yung si Nano. Bagong pala. Careful yan, ha? Hindi ko abot. May bagong pa pala. Binagoongan wala na eh. Binagoongan? Anong? Bagoong. Ha? Bagoong. God, it's so spicy, daddy. Sa'yo. Ang anghang. Hindi pa nga titikman yun. Anghang. Gagawin ko. Malak naman kinakain pa. Manok is like. Kaya ako makunti. Ako magsususi ka lang. Hindi, wow. Sabi mo, snack lang yan. Snack. Kanin yan eh. Yeah, nakita ko yung masarap ko na manok eh. Sa pa lang nagluto niya kaya gusto mo masarap. Hindi, wow. Tanggal nga yung mga balat dati eh. Guys, dito tayo kasi ako po ay mag-study ng aking lesson para sa aking darating na exam. My God. Garit na. Ay, naku, nakalimutan ko kung ano yung website, guys. Hang on a minute. Kasi sinend sa akin yun through email, tapos hindi ko na matandaan kung sinend ko yun sa husband ko or what. Ito. Ayan. HIT. Ayun. Ayun pala eh. So, ayan, makakapag-login na ako. Then, andito na yung binili ko na scientific calculator. It's pink. Kasi mahilig po ako sa pink. Kaya pink po yung aking binili. Hala ka. Tika lang. I think, balak kong bumalik ulit sa ano, guys. Sa una na pinag-aralan ko. Hindi, wag na lang. Doon na lang tayo sa ano, sa kabila na. Tika lang, i-check ko lang siya lahat kung saan na ba ako. Dito lang ako nahirapan sa ano, sa perimeter. I know it will be easy sa ibang tao, pero guys, nakakalito yung tanong nila. Yung English, pinahuli ko na siya kasi madali lang naman yung English. Oh my world, walang baterya. Kaya na, pantong, nakakotse. Walang ano, free. Ay, ang ngungu lang.
Let's go back to the perimeter and Pala yung reaper na circumference. mahina. Sabi Balik nila. ako sa una guys kasi hindi ko maintindihan. Perimeter. Perimeter. Perimeter is the distance all the way around the edge of a sheet. Perimeter is a Pag length, nagdamol ako, and is pag measured in nagdamol ako, kilometers, ito. meters. May kalaban ka ba dyan, guardian?